IFM News. Yes. Kasi ang daming naririnig na yung mga ginagawa niya na parang mali yata. Yes. No comment. No comment. Yes! Dahil sa pamilya nila, di ba, naging presidente ang papa niya. Bakit sa buong pamilya nila, sila yung papasok na buong parang Marcos. Dapat, pipiliin natin yung talagang nararapat na kahit sa magpuntang ibang bansa makiharap sa ibang presidente, kaya niyang sumarap. Hindi weather lang. Sana po itutulong to. Gamitin na ayuda. Depende. Depende, ma'am eh. Kasi sa tingin ko, wala naman yata ang ginagawang masama si Sara, kaya Pero kung may ginagawa siya mali, impeach. Pag wala naman, o ayos naman ang ginagawa niya, di huwag.